Share ko lang sa inyo mga kamamshi yung organizer ni Baby Nathan pag nandito kami sa baba. Iba pa yung nasa taas na gamit niya. Ito yung dinadala ko sa taas. Pag aakyat na kami, kukuha lang ako ng 5 diaper, tapos may tissue, bulak. Kapag pumupo siya, bulak ginagamit ko. Alcohol, tapos itong diaper rush, tsaka yung pulbo na pang rashes. So nandyan din yung aking panglagay sa mata, eye mo, tsaka ito yung hindi mawawala sa akin, white flour, kasi minsan nahihilo ako pag puyat na kaya may white flour ako. Itong dalawang organizer niya dito lang to sa baba. Dito lang kami tumatambay sa baba. Nandito si Baby Nathan. Nathan, tulog na tulog ang bunsoy. Si ate niya nandun sa gilid. Dito lang kami guys. Ito lang yung naupahan namin. Dito kasi sa baba presko, mas komportable si Nathan. Pag sa taas naman paggabi, binubuksan na namin yung aircon kasi hindi pwedeng hindi siya naka-aircon, pinapawisan, pawis yung likod. Mamaya papakita ko sa inyo yung gamit naman niya sa taas. So mamaya ulit guys. Hello Nathan, gising na ang Nathan, gising na ang Nathan. Jesus, kamukha na naman ni papa niya. Hello. Wag ate, mabalian. Next ate. Hello ate gang. Yak. Yaks. Tagabantay si ate Jade. Ang sipag talaga ni ate Jade mag-alaga kay Baby Nathan. Nathan. Dito lang kami lagi sa baba. Hi bro. Hi bro Rels. Gutom na gutom si bro Rels. Hala ka. Ilalagay ko to sa YouTube noy. Bye. Ayaw ni Tito ilagay. Hindi niya alam na kasama na siya. Hi. Pagod na si Tito Darrell. Kakalakad ng lisensya niya. Dito lang kami sa munting upahan. 5,000 ang upa ang liit. Tsaka sa taas. Guwapo, guwapo. Ang gwapo naman. Ang gwapo. Guwapo na guwapo. Mamaya aakyat na tayo. So, ito guys yung organizer ni Baby Nathan. So, bali ito wala ng laman. Yung pangalawang organizer niya tsaka pangatlo. Ito na lang yung natitirang mga gamit ni Nathan. Ito isa na lang yung Johnson soap niya. Bali hindi ko pa siya ginagamitan ng Johnson Milk Plus Rice. Tsaka itong white. Yung dilaw muna na pulbo para sa rashes. Tapos ito naman, marami siyang cotton, tissue, wipes. So yan na lang, mamimili pa ako guys ng mamshi ng ibang gamit ni Nathan. So after ko dun sa baba, nandun siya. So ito naman yung higaan namin ni Nathan. Inayos ko na. Bali hindi na siya nakahiga dun sa binili kong isang set na higaan pang newborn. Kasi ayaw na niya, 3 weeks lang siya nahiga dun.
naiirita na siya dun sa sa loob ng higaan. Bali ganito na lang ginagawa ko para hindi siya mairita. Hinayakap ko siya pag nilalamig kasi nag-aircon kami. Dito naman sa baba si Ate Jade kasi masikip lang tong naupahan namin, itong kwarto. Dahil naka-aircon kami, mayroon ng biniling pang pabango, room fresh. So ayan, simple lang yung aming kwarto. So mamaya ay aakyat ko na dito si Baby Nathan. Nandun lang siya sa baba. Medyo presko pa doon. Dala-dalawa nakatutok electric fan. So ito lang, laman ng kwarto namin. So mamaya ulit guys, mga mamshi. Ngayon, nandito na kami mga kamamshi sa taas. Sarap ng tulog ni Baby Nathan. So ayan, naka-aircon na kasi siya. Dito naman sa kabila si ate niya. Yay! Ayusin mo yung sapin. Matulog na mamaya ah. Dito kami ni Baby. Nandun naman sa baba si papa niya at saka si tito niya. Kasi hindi na kami kasya dito sa higaan. Dati kaming dalawa ni papa niya dito nakahiga. So ngayon, ang katabi ko, si Little Tuto na lang. Yung malaking Tuto nasa baba. Ang gwapo naman. Ang gwapo pagtulog. Ganyan siya mga kamamshi. Ang sarap ng tulog. Tapos yung gatas naman, dito na lang ako nagtitimpla sa baba. Dito namin nilalagay. So ayan. Lagi akong mayroon baon Skyflex dito sa taas. Kasi umiinom ako ng gatas. So, thank you for watching, mga kamamshi. So, see you next vlog. Bye-bye na, Jade.